basta uli pausok bababai magkandari apa nag-iingat eh mangalay o kimina basta aunda mamani kayang narayang abat dari karon magpangalay na ini. Magpangalay. Mangalay na dyan. Mangalay na ba? Magpag-iisan dyan. Di na ako mapasinistin mangalay. Aywan na make-up niya ini. Make-up saka. Yun ay mangalay ako na. Ay ikaw na pangalay. Magsumlihan ka na. Kailangan mo ko naman, magkaburos-buros na ba mga lahat? Awiri mamat di gumawa. Yawiran naman ini. Pangalay na pangalay. Ikaw na, tawag ko na. Ikaw na ba? Sunang bayan ko na. Tayo ka ba yung kanya? Pangalay sa na. Walang kasugaw. Naman ko kimakong ko. Ababa na kami atas na kamo. Wala bisa lupa pangalay ra ako. Kami na po. Lakad doon nila mo pagkamit ng isa rin. Kan. Nagbay kasi mga ko pangalay. May tantakaw, ito na dyan. Kung saan nila kami sa kilori kapandihan. Bias lang ko yung panyakit yan. Marami ang uri. Na magpangalay sa ini, maunwa ka mo. Bataw sa uli ka mo yung alam yan. Ikaw. Ikaw pangalay. Magpakilala ako man yun. Magpangalay na kami. Pangalay. Sampai yung tarayang uliro taray din nagdadang ko sa bata-bata biyak na ko yung kayang sikiyang mata may makisikin mo na mahisipa-sipa biyak ko kita si hagaw ni Manila pagkamis kung tuon inwang to kahata kakitanakan ka na kaapa na to ba ayaw ako na dama
Sandal, sakit iman yan, kahit-iwal-iwal. Ako't bakaw matao, nagkagpatambal. Yan ka ikaw na kahit mo na inal. Original kaya, pinagarihi. Pakita mo, hindi na sana sabi. Arosan ka, inagi. I love you, brother, you love me. Kuliga, daling saramay daling daling ang pagkaloy ako na isumagay nadaling ng alay at gusto ko si tatay tungkaw pasinaway yapatihan tunay iwan lang kayo sa katugangan imot siniyasay ingat mapakay ingat ko ayaw bakaw masuko yan lahi uturukan ng sasambay kayo lala mo ng damo mapahuin ilong mo yawa ka masuko amura tumtumong kaya bahaya nga yawa ka masuko mataon pamindat mo pamilat mataon pawawaki pakuso yan sila imakon ikaw rani ahapon Uy, halap po, pitaka! Uy pa. Ayaw naman ko gusto. Sasanda isimon, lumasin na susunod. Nagkaan na may galingan. Yang nahakituan, iyawang kauman-uman. Diisang kulintangan kapiya, ako-akoran. Diisang ahong-ahong, nadar magkakulong. Balang iung-iung kahiya hamas ilong. Kahan. Ikaw isang. Ayan na ito sirahin mo ni Pandi. Ikaw isang. Ha? Ano na maray mo? Ay mo na pa yung sila. Barong yun ko si Tapia. Kay Julian. Bet na talos ito ba yan daw? Ulaw-law. Ang alay magluluko. Pamayagaan. Ano pa na layo? What? Alay ko ang pala. Nadia. Ayun naman mo. Ikaw mamaya mga lay. Kita ka dito. Ayaw. Tapos mabulbul. Tingin ba nila? Malapis dalawa. Kataway bangon naman. Okay, mabuhos. Sasawal ba, Chusan? Baliktad. Kumain. Nag-uupa ba? Miya sa Ay. Nag-uuras na niya. Nag-uurap po baba. Shoot out. Shade out ka doon katan. Ay. Ay. Ikaw na yung kanya liwalo. Panjang.
ikaw ang lima ko kayo ikasala kayo tapos kapatimang mo bakaw rin sumo ipaminag mo ipaminag dahil amanap pagpagkalat na ako makinanap amarin na akong manan lumain amanan sa bukan kaging mulungan malulay Olay, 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 ay olay, imuna basta kau di masukmu, jawab tundangan, binima ko kaimu, tandakan isimu, kayangan imamu, jawab ko masukmu, tahu pengingatmu walulay, lolay, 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 aku kerjain muli, air hati sepi, lima laki, buka kau hati kepada kau untuk jadi baru. Lolay, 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 ilahi lola. Uno na ba ikato ini? Kami ang balik ako. Ikaw pag lagi makita nila yan. Pagwa, pataas. Ilahi lola. Napagagi na ako yan na yan. Uno na ikato ini. Bakit kita kamu tiba?
Lulurat na ka magsisikot. Arong. Buhay. Tama. Naka, huwag ka rin usin ba? Na, ayan mo. Ayan na. Lagi mo ah. Ay, yung ultang ni Katipat. Akalapos mo na kay Nanyamina. Ay, wait ka ka lang. Naglilikat ang mata. Abang ito. Pagkaya ko tagay madulaw. Ikaw mo pagkakalot ang ano. Abang ito ah. Parang nasi ba sa? Abang may iwan ko na. Pangaray. Doon lang ka wala. Wala siya kaya ka. Ay, ako ay mo naman pagkatawa. Sabi na yan. Ay, Beauty na magtimbo. Bila ko si Piak-Piak. Alay mo Kaya na. ka na kayo ng ulit-jam. Ano na kumama niya, ay, nasusa ko yan. Yan tumakarili na si Maxi. Kandaw ni Makati. Wala ba na? Nawala ka lang ipan niya. Marurok. Ikaalakay mo, makilaki ama mo. Ano nakapagyan? Ay naman tumigyan. Ugat daw. Yung kanina mo. Oy, sinupo. Bayalin mo yung daw. Lewat pukon ba ini manusia? Kau bukan mata ini ka. Plastic. Kan naman ibat pugisen ka ba? Ingat ko rin madyak ko. Kung ba sa bugis-bugis? Mga nakingalan. Nagpapakoy sa kayo. Yahamulan. Lahi. Mula na makalakalat. Yung may kapagtiyaw, di wala kong tiyatawin lang. Yan daw yun. Sa Lagay ulay. na kanya kumupo. Ayun ako may nilo May sila nagkakawin pupuan. ng biyak. Sa pupuin ko. Ayun ako may nilo sila pupuan. Pagka nabihanan ko sa online kami nagkawin kayaman niya. Outside. Nakakananan ko sa wifi pa jakit yan. Yung muli ito, kumari ang sumpa. Ayun ang mga nagkawin ng kuwain. Outside. Kaya lang kami ng mga sali. Dahil ayaw tumaplo dirinihin ka na. Ulan yung tumigyan. Hindi mo mag-isip sa piyaso. Kaya parang Ang palit so di na. Ulit yung pangalan. Mauno na mga ako. Iso tayo nga ni na Kanan makano. tanawa ka na Mira. Ya Mira. Mira. Mga kapungurang.
ay Baka Miro. nga naman si mama kain. Ang siya damdaya doon tayo nila. Nalagamo naman tinapon eh Miro. Maglasya sa akin na minut. Pag-musik kita ini may nagtaro. Pag-doon na kinayan. Ako kamag tingalo mga kabulan ini. Kaya ulit magkatahan. Kasi nilito magkita ay. Ay, ito kaya mo, tidak naman kung iyo niya. Imatingog ni raw. Kung nagwilit ko, nagpula ka rin nata. Wait, daon to sila magsulat. Kuya, ako lang kauwi. Yung magkukuligan. Tuwa ko sa hiwan. Ito na yung gabing ninoy. Nakumaliali pa kami mga anak mo. Siyo. Hindi ba yung nakamilot? Mato. Inom pa kami kawa. Dali na kumamarik mga katluan yung nakapling. Mataw. Ito, lami katluan yun. Lami katluan. Sorry yan. Mag-live man kita manak. Balik ka.